So kayo mga kababayan, no? So bago tayo mag-continue, pahingin na lang po ako nung lagyan po sa 659 po na nanonood, no? So ngayon, pag-usapan ngayon natin dito mga kababayan, itong ginagawa na naman ni Aimee Marcos ngayon. Napagdikit-dikit sa mga Duterte at ngayon sinisiraan na po ang kanyang kapatid on public. Wala nang ano eh, wala nang blind item, wala nang parinig, on public na talaga. Okay, so ngayon, ang nakadikit ba talaga ngayon sa mga kay PBBM ay mga demonyo or yung mga dinidikitan ngayon ni Aimee Marcos ang mga demonyo. So ngayon, ito, papakita ko sa inyo, no? Isa pang, mayroon pang video na papakita ko sa inyo. So kasi mga kababayan, ito, no? May papakita lang ako sa inyo na. Ito. Bukas, meron po kasing bagong Pilipinas rally. Diyan nga po sa Carino Grandstand. Alam na po natin 'to, no? At ang sabi, 200,000 daw po ang mga posibleng dumalo. So kung meron po kayong time bukas, ini-invite ko po kayo na pumunta doon. Just to show the support to our president. Okay? So ngayon mga kababayan, ang nangyari dito, hindi po nagpahuli ang Davao City. Okay? So bukas din po, tatapatan po ng Davao City yung bagong Pilipinas kick-off rally ng prayer rally naman. Dasal. At na maglilid po ng dasal si Digong na minura po yung Santo Papa. Oh. So ito po yung evidence natin, no? Pakita ko sa inyo, no? So ito po, no? Prayer rally versus People's Initiative. Isinara na ang ilang kalsada sa Davao City bilang paghahanda sa prayer rally laban sa People's Initiative bukas ng gabi. Pangungunahan ng tinaguriang One Nation, One Opposition event ng mataas na opisyal sa Davao City, kabilang ang inaasahan dito ang pamilya Duterte. So bukas po mga kababayan, pamilya Duterte po ang mag-lead po ng prayer rally dyan nga po sa Davao. So bukas, kapag si Aimee Marcos nakita natin sa Davao, ibig sabihin nun, legit, si Aimee Marcos po ay parte ng pamilya Duterte. Okay. So ngayon mga kababayan, ang nakakatawa kasi dito, nag-post din po yung PDP Laban. Nag-i-invite din po sila. Okay? Candlelight prayer rally to be led by former President Rodrigo Duterte. So ibig sabihin ng mga kababayan, magdadasal po sila at maglilid daw po ng dasal si Digong. Ayan, oh, meron pa sila dito, meron pa silang poster dito. Candlelight prayer rally to be led by former President Rodrigo Duterte. Oh, sasabayan niya po talaga January 28, 2024, 6 PM. So ngayon mga kababayan, sa tingin ninyo, papakinggan ba ng Diyos si Duterte sa dasal niya? Tingnan nyo to, ha. Pakita ko sa inyo. Una, paano papakinggan yung prayer rally nila? Eh, minura mo kay Santo Papa. Ayan, oh. Oh, November 3, 2016. Duterte under fire for cursing Pope Francis. Minura niya yung Santo Papa. Papakinggan ka ng Diyos? Tingin mo? Hindi lang yan mga kababayan. Oh, baka sabihin na naman kasi ng mga utu-utu dyan, ng mga DD sheet, ng mga DDS, eh takero, hindi naman katoliko si, ano, si Duterte. Hindi naman siya katoliko. Parang Muslim nga yan eh. Or ano eh, or yan, baka kay Kibuloy. Ito, meron akong video papapanood sa inyo. Panoorin nyo to, ha? Ito, pakinggan ninyo maigi yung sinabi ni Digong. Tandaan nyo mga kababayan, itong Digong na to, siya rin po yung maglilid po ng padasal bukas sa Davao. At ngayon, pagkatapos nyo panoorin itong video na to, i-comment nyo po dyan sa comment section, sa tingin nyo ba, kung ganitong klase ba yung magdadasal po sa Diyos, pakikinggan kaya? Pakinggan nyo to, ha? Ang ginawa niya, kinain ni Eve. Tapos si Eve, ginising si Adam, siguro katatapos lang, kumain ka rin. So kinain ni Adam. Then malis was born. Who is this stupid God?
Gusto ko din talaga itong putang akong ganun. You created something perfect and then you think of an event that would take and destroy the quality of your work. How can you rationalize it then? Niwala, oh, ikaw, ayun, niwala ka? Kaya nga sabi ko niya, niwala niyang, so tayo ngayon, all of us are born with an original sin. Ang original sin, at I said, ano man yan? Was it the first kiss? O what was the sin? Bakit original, nasa womb ka pa, may kasalanan ka na? Hindi, tsuk-tsak, walang unang nanay, pati tatay mo, hindi, wala ka bang kasali. Tapos ngayon, may original sin ka. Ang klaseng reliyon yan. Ayan yung hindi ko matanggap. Ayan, di ba? Nung presidente nga po si Digong, ang sabi niya nga po, sa Diyos po ng mga Hudyo, sa Diyos ng mga Muslim sa Islam, at Diyos po ng Kristiyano, bobo daw po yung Diyos. Sinabi niya yan eh. Di ba? Who is this stupid God? Sabi niya kanina. Pagkatapos ngayon, bigla siya magdadasal bukas. Magdadasal siya bukas, itinag mo kang bobo yung Diyos. So, kasi mga babaan po kasi, yung kwento po ng Adam and Eve po na yan, hindi lang po kasi sa Kristiyano yan. Ayan po ay parte din po ng religion po ng Islam. Ayan o, iba lang yung kwento nila pero it's just the same. O, God tells Adam and Eve that they are free to enjoy of its fruit, except not to come near to the tree of immortality. O, but the devil, shaitan tawag nila sa Islam eh, was able to convince them to taste it. So mga babayan, ibig sabihin pala nun, yung Diyos ng Islam na si Allah, para kay Duterte is stupid din. Hindi lang kay Allah, pati rin yung Diyos din po ng Katoliko, Diyos ng Kristiyano, pati rin po yung Diyos din po ng Hudyo. Stupido din. Pagkatapos bukas, 'di ba, after niyang tawaging stupido, yung Diyos nga po natin na pinaniniwala ng tao, biglang candlelight prayer rally to be led by former President Rodrigo Duterte. Eh, saan ka ba nagdadasal? Ano ka ba? Ano ba yung religion yung hindi naniniwala sa Adam and Eve? Buddhist? Ano ba? Buddhist ka ba? Hinduism ka ba? Shintoism ka ba? Baal ba? Baal? O kaya Scientology? Ano ba? So, ipokrito mga kababayan. Napaka-ipokrito. Napaka-ipokrito po. So, dati, tinatawag ni Digong na stupido yung Diyos, tapos ngayon, bukas, magdadasal siya. So, ang tanong dito, sa tingin nyo ba, sa ganyang ginagawa ni Digong ngayon, at dati, pakikinggan kaya siya? Satanista Mr. Takeru, grabe naman yan. At mga kababayan, tandaan po natin na itong rally po na to talaga ay ang nag-initiate po talaga dito is yung opposition. So tama po yung mga political analyst dati na ang bagong opposition po ngayon ay ang mga Duterte na. Ang Duterte camp na. Mas matindi po sila sa mga dilawan. Mas kulto po sila sa mga dilawan. At ang masama dito, si Ate Babalina, si Senador Babalina, kasama po sa opposition po ng mga Duterte. Ewan ko ba, kasi kung talagang para sa bayan talaga yung gusto ng mga to, pagbigyan nila itong People's Initiative na to. Ang sabi ni Amy Marcos, makasakim daw po sa kapangyarihan. So, para ba sa kabubuti ba ng bansa natin? Nakahanda ba ang mga senador natin na mabuwag ang Senado? Sa tingin ko, hindi. So, yan mga kababayan. So, ako po, no, minsan lang po ako mag-request sa inyo. Ang palagi ko lang po nire-request sa inyo kapag nanonood po kayo sa akin is i-like nyo lang po itong video. Pero this time po kasi mga kababayan, nagiging masyadong agresibo na po talaga ang mga Duterte at kasama na nga po dito si Amy Marcos. So ang request lang po talaga natin dito is patuloy po natin protektahan at supportan po ang ating presidente.
kapag ang ating presidente po ay nag-succeed sa kanyang mga plano, buong Pilipinas po, di ba? Buong Pilipinas po ang mananalo dito. Pero kapag ang ating presidente po ngayon ay pinayagan or sa kasamaang palad ay mag-failed, kawawa po tayo talaga. Dahil ang unang-una, papangit po ang imahe po ng Pilipinas sa buong mundo kasi ibig sabihin nun, hindi politically stable ang Pilipinas. Maiksi masyado yung 6 years para magkaroon tayo ng pagbabago. Maiksi na nga po yung 6 years, papalitan pa natin yung presidente natin nang wala pang 2 taon at ang ipapalit pa natin dito ay isang pro-China na katulad nga po ni Sara Duterte. So ang request ko lang po, ito taos puso pong request po ito na protektahan po natin at pakita po natin yung suporta po natin sa ating presidente. Dahil po, nakakadismaya po talaga ng mga nangyayari ngayon. Lalong-lalo na nga po na nagiging parte na po talaga si Aimee Marcos para sirain po ang administration po na to. At ang bobo talaga ni Aimee Marcos na hindi niya ba talaga naisip na once po na nag-failed ang kanyang kapatid, buong pamilya Marcos na naman po ang magsasuffer dito. Kasi patutunayan po no, kapag si PBBM po ay napasibak po sa posisyon, dito po masasabi ng mga dilawan na tama ang EDSA Revolution. Ito na po yung pagkakataon ng mga ng pamilya Marcos para po i-redeem ang kanilang pangalan sa loob po ng 4 na dekada na sinira po ng mga dilawan. Pero ang nakakasama po ng loob, isang Marcos din pala ang hadlang para po makabawi ang apelidong Marcos sa kasaysayan po ng Pilipinas. Nakakalungkot lang po talaga. Ano ko ba? So yun lang po mga kababayan, maiksing content lang po ito no, kasi napalive lang po talaga ako nung nakita ko po talaga itong prayer rally po ni Aimee Marcos. So kayo po dyan mga kababayan, no, anong masabi nyo nga po dito sa prayer rally po na gagawin po ng Davao bukas? Sa tingin nyo ba, papakinggan ba si Duterte? Papakinggan ba ang dasal ni Duterte bukas? E samantalang tinawag niya nga pong bobo ang Diyos nung siya ay presidente? So yun lang po, no, so pag-comment lang po sa baba and then especially po dyan po sa team replays. So pasensya na nga po na medyo masama po talaga yung loob ko sa nangyayari. So thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat po no. Thank you po. Kita na lang po ulit tayo bukas sa susunod po na video. Salamat po. Pasensya na po kung hindi na po ako makabati sa mga nanonood. Medyo nakakadismaya lang po talaga. So hindi pa po tapos ang laban natin ibig sabihin. At mas lalo po tayong dapat mas maging matatag at mas maging matibay para po sa ating bansa no at saka sa ating presidente ng Pilipinas. So thank you po, maraming salamat po no. Pasensya na po talaga. Salamat po. Thank you po. Salamat. Kita po ulit tayo bukas. Salamat.